Hi guys! Welcome to this vlog. This is all about my cough journey. Nag-start kasi yung cough ko, Feb 20, doon nag-start. I went to the hospital and then I visited my auntie kasi nga she was confined there. And then after ko doon, nag-start na akong inubo, sipon muna. So, akala ko it was just a normal sipon na magiging sisiponin ka and then eventually uubuhin ka na with phlegm and then after 2 weeks or 1 week, aalis na kasi nga lalabas na lahat ng phlegm. Unfortunately, hindi nangyari yon kasi umabot na Feb 20, umabot na ng fasting, may ubo pa rin ako. Pero, unfortunately, wala siyang phlegm. So, walang phlegm yung ubo ko. Kaya super hirap para sa akin kasi nasanay ako with a phlegm. And then yun nangyari na. To think, it's February 20, umabot ng March 1, and then, ano na ngayon, March 2 na. More than a month na yung ubo ko. And pag-araw, hindi ako inuubo or medyo slight lang kapag sobrang oily nung kinakain ko or kapag sobrang sweet nung kinakain ko. Pero, sa gabi, dun siya umaatake. First ininom ko is generic medicine na pang colds, tapos and cough. Tapos walang nangyari, so naalis na yung colds ko, okay na ako. So yung cough ko natira. And then tuloy-tuloy pa rin sa gabi, hindi ako halos makatulog. Kailangan ko pang taasan yung unan ko para medyo nakaslant yung ulo ko para makatulog. And may time na kailangan kong umupo para makatch ko yung breath ko kasi hindi talaga ako makahinga masyado dahil sa kakaubo. And then, I tried the Robitussin DM syrup. Kaya lang, dahil nga yun din sa fasting, hindi ko siya ma-maintain ng every 6 to 8 hours ata siya. So, nahirapan ako. Sa araw, hindi ako masyadong umuubo. Tapos wala namang phlegm. Na ano kasi ako, na kapag may ubo, syempre may phlegm talaga ako. So, madali, kasi nga, nilalabas ko. So, mas madali siyang mag-heal or maka-recover. Pero this time, wala talaga, as in, sumasakit yung ulo ko, yung baga ko sa pag-ubo. Pero wala talaga, guys. So, na-try ko yung Robitussin DM. Siguro, nakaubos din ako ng more than 1 bottle. Pero walang effect. Kasi nga, nighttime na ako. Although, oo, may soothing effect nung nagaano ako. Tapos, nung umiinom ako nun. Pero, kapag gabi na, or syempre fasting na ako in the morning, kung tulog pa ako, hindi talaga ako makain na. Kailangan talagang umupo ako or nung mga severe moments ko, kahit tumagilid, hindi pa rin. Kailangan uupo talaga ako. So, yun na nga. Nag-try after that, since walang effect, trinay ko is Sinicod Forte. Na-try na nakaubos naman ako noon ng 16 I just don't know if tablet or capsule. Basta Sinicod Forte. Every 8 hours ata. 6 to 8 hours. But, hindi ko din ma-maintain dahil nga sa fasting ko. Pero ganun pa din. Tapos, nabasa ko kasi is yung Sinicod Forte is with phlegm. Kaya nga, wala nga lang akong phlegm. Pero, at the same time naman, gumagamit ako or umiinom ako ng what do you call this? Strepsils na for dry cough. So yun, medyo nagsusoft siya. Pero sabi nga ng Strepsils, hindi sila medicine or para to cure, nagbibigay lang sila ng relief. So wala nga. So tumigil na ako ng Sinicod Forte, pero tuloy-tuloy pa rin yung ubo ko sa gabi. Pero nag-lessen naman na nakakatulog na ako sa gabi. Pero I have to face on my side kasi kapag diretso yung higa ko, dun yung sobrang katinong lalamunan ko. So, right now, it's March 2, more than a month na, nag-try, sabi ng cousin ko, kailangan kong bumili ng
Zithromax. Kaya lang, the problem is, I need a prescription para to buy it. So, hindi ako makabili. Sabi niya, that's super lakas daw, na 3 days lang, 1 times a day lang ako mag-inom nun, it would all go away. Kaya lang, I can't buy it kasi I don't have a prescription. So, sabi niya, isabay ko daw ang Solmux, Advance, and the Robitussin tablet. Tablet ba yun? I forgot kung anong tawag doon. Basta. Tapos, and then, sabi ko, hindi kaya ma-overdose naman ako or something. Pero na-try ko, nandun ako sa edge, pero hindi pa din. Although, di ba, ang Robitussin DM is for with phlegm. So, kanina, nung pumunta ako Mercury, dapat bibili ako ng Solmux Advance lang. Kaya lang, sabi nung pharmacist, sabi ko, I have cough kasi nga, sabi niya, gabi lang po ba kayo umuubo? Sabi ko, opo. And walang cough. Kahit anong gawin, walang phlegm, sorry. So, ito yung ni-refer sa akin. Sabi sa akin, try ko din daw uminom at the same time ng antihistamine kasi baka allergic reaction itong nangyayari sa akin. So, wait. So, yun guys, yung binigay sa akin ng pharmacy is itong Vicks Formula 44. This is 100 ml, 170 pesos. Sabi dito na for adult, it's, saan ba yan? Direction, repeat every 6 to 8 hours as needed but no more than 4 doses a day. Ang adult is 10 ml. 10 ml ba? Nakalagay dito 12 and above is 10 ml, 2 tablespoon. Ito yung iinumin ko. And sabi sa akin, mas maganda daw if inuman ko din ng antihistamine kasi baka daw allergic reaction. So, tingnan natin kung ano yung feedback. Mamaya, inom ako ng ito. So, much better kung inom na ako ngayon. Wait lang. So, yan guys, inom na ako ng antihistamine. Sabi kasi before bedtime. Right now, it's already 9:40 p.m. So, para makatulog ako. Kasi nga, I need to be a morning person na. Kasi nga, we're back on our business. Kasi tapos na yung Ramadan. So, inom tayo ng antihistamine. Ang binigay sa akin is Alerta. This antihistamine is 1 times a day lang. Okay, and then inom na rin ako nito. So, if ngayon it's 9:40, so consider natin ng 10 o'clock. So, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 a.m. So, 6 to 8 hours. So, doon ako sa middle, 7 hours. Wow, grabe naman itong cup syrup na to. Ang ganda. Ito siya. Formula 44. First time ko makainom nito. Expiry date is May 2027. So, tara na. Buksan natin. 2 tablespoon daw if wala kang cup. Sobrang hirap ah. Wala akong lakas. Wait. So, ito guys. Bango. Amoy cough syrup. Amoy Chico daw. So, ito 2 tablespoon. Ito yung malaking spoon yung gagamitin ko kasi gusto ko ng mga gantong Sabi dito, meron daw it provides warm leading to your on the throat. So, go tayo. Bismillah. Bix na Bix. Para kang uminom ng Bix. So, next inom natin is 5 a.m. Sarap. Grabe. Warm feeling on the throat. O, diba? 170 yan. 176.75. Ano siya? 100 ml. Merong smaller niya, pero yung malaki yung binili ko kasi para sure. Kasi nga 10 ml per dose.
Tapos, itong Alerta is 16 pesos. So, isa lang binili ko kasi meron pa naman akong ibang antihistamine na inumin ko for tomorrow. Kasi once a day lang tayo pwede uminom ng antihistamine. So, babalik tayo. A-update ko kayo sa aking ubo. Okay? Thank you very much sa pakikinig sa akin. Pasensya na kung makulit ako. Bye guys! Thank you!